mga angkol, karon gabi ko sa ulan. So yung tanaw-tanaw sa ulan sa gawas, nakadumdum ko ba itong travel na mo sa Malaysia nga. Kung sa palas, pagsulod na mo, pabilin man ang kuan, kay mura man siya balay sa mga president sa una, siya mura president nila. Nala, pilin ang sapatos sa gawas o medyas. Dumdum lang ko, kay grabe ka ulan, pagawas na mo. Pero tinakaulan, basa kayo ang medyas nga, mo to ako gisulog-sulog, pero adlaw to sapatos o medyas nga. Grabe na nahumol na sa tubig, pakaulakaw sa intero. Wala lumpur. Karong nung ayos to kayo dito po nga palasyo po kay mura siya pa dabi CCTV, bawal ng picture, bawal ng video. Ang tapa na to, balay na po mi dito sa murag museum katong mga mura man to balay nila, murag mga kwarto sa president sa raha sa Malaysia sa una, anto pila ka tuig siya gigamit. Mga kwarto siyang anak, kwarto po sa ilang mag-asawa, mga bisita. Tapa dato na siya murag museum po ng ilang mga gamit, mga sundang, mga sinina, mga mahal na mga sinina ba. Stricto kayo, bawal gyapon mga tsinelas. Nya, basta ayos kayo dito nya. Pagsulod nimo, maadlo ka kay murag mga gold ang nasa sulod. Ako lang i-share sa inyo nga. Ang ako katong pagsulod na katong palas dito sa Malaysia. Ako lang i-share sa inyo ang experience ito. So pa man nakita na ako dito sa sulod. Wala may lingaw ron, kay ulan, di man kalakaw-lakaw. Di ka mag-vlog sa gawas. Nahitabo po na itong time, no? Kaya ulingaran niya ito mga angkol, ha? Nako diri karon sa King's Palace mo ni siya murag Malacanang palace ato Nako diri karon sa King's Palace mo ni siya murag Malacanang palace ato. Ang nagpuyo diri ang mga dating nga mga raha or mga raja na mga may ilang mga as president. Ano na to ang susulod pero bawal mag picture dito sa sulod. Naluoy man to sa amo tong nagbantay. Di pa sugot siya nga picturean lang bisag ang kwarto lang sa kuan katong yang murag yang trono ni karon sulod na punta dito sa museum sa museum after diri sa kuan sa gawas na mo ato mi dito sa museum dito nakabutang ang mga importante nga gamit sa ilang king diri ilang kings ani nga dinhi sa hari-hari nila lahi mo na hari-hari Salamat kayo sa mga angkol sa pagkuban niyo sa ako kay marag nihunong na po ng ulan. Trabaho na po tagbalik. Wadwa na po na entertain mo samtang nagpaabot na sa mundang ang ulan. Salamat mga angkol
Sulod na pod.